Good morning, everyone. Welcome to our first lecture for the subject MEng 132 or Machine Elements 1. The coverage of this lecture will be about the modules 1 and 2. So this is a review lecture sa mga nakita ninyo dito sa e-learning guides. Sa learning guides o sa e-learning dito sa VSUE. So before we start this, I will read this disclaimer para diri sa atong lecture karon, no? So this presentation may contain errors that will be corrected later on. So it is in your responsibility to take note of these corrections. So this presentation is considered as a supplementary material to the reference book, which will be I will be giving you later, and not everything you need to know may be included in these materials. So for the module 1 is the introduction, no? And before mo start everything about sa lecture about the Machine Elements 1 is nakipakita nyo nga duha ka videos that will hopefully guide you through or inspire ninyo upon learning sa mga lessons diri sa Machine Elements 1. A car engine generates power from the expansion of compressed air in a contained cylinder with the help of fuel. That is why it's called as an internal combustion engine. Before getting into the working, let's see the main parts involved in the working of an engine. First, the crankshaft. This is the part which converts the linear motion of the piston to a rotational force. Next, the pistons and the piston rods. The pistons will be pushed down by the expansion of compressed air, and turns the crankshaft. And the valves, which controls the flow of air and fuel into the cylinders. These valves are driven by the intake camshaft, and the exhaust camshaft, and the camshafts are driven by the crank itself, using a timing belt. There will be idle pulleys, and a tensioner pulley, to hold the belt tight in place. This here, is the internal structure, of a 4-stroke, inline 4-cylinder, DOHC engine, which is commonly found in most hatchback and sedan cars. A 4-stroke engine should pass through 4 different strokes, to complete one cycle to produce power. They are intake, compression, power, and exhaust stroke. The crank-to-camshaft ratio is 2:1, which means it will take 2 crank revolutions to complete one camshaft revolution. And the camshafts are designed in a responsive manner to open or close based on the corresponding strokes of each cylinder. Let's take a look at a single cylinder and see how a 4-stroke engine works in detail. In order to ignite the air-fuel mixture, a spark plug is used. This will ignite the compressed air-fuel mixture, with the help of an electrical spark. We will take it down by each stroke. The intake stroke. The inlet valve opens and the downward movement of the piston creates a suction. This pulls the air-fuel mixture into the cylinder. Once the air-fuel mixture is in the cylinder, compression stroke begins compressing the mixture. At this time both inlet and outlet valves stays closed. At the end of compression stroke, the air-fuel mixture is ignited by the spark plug. The explosion exerts pressure and pushes the piston down. This is the power stroke which produces power to the crank. At the exhaust stroke, the outlet valves opens and the piston pushes out the burned gas. The cycle starts again from intake stroke, keeping the engine running and produces power. For a carburetor engine, the air and fuel are mixed inside the carburetor assembly, and fed to the cylinders. In the case of a fuel-injected engine, the fuel is injected into the intake manifold, or directly into the cylinders. Since only a power stroke produces power, you may wonder how the engine turns continuously. Well, the answer is in the crank itself. The flywheel and the crank counterweights provides momentum, which keeps the crankshaft from stopping immediately.
For a 4-cylinder engine, considering any time instance, one cylinder is always in power stroke, which produces more power and less vibrations comparing to a single-cylinder engine. And that is how a car engine produces power in simple. Thanks for watching, and stay tuned for more presentations from Autotech Labs. I'm Jake O'Neill, creator of Animographs, and this is how a mechanical watch works. Watches have no battery, microchip, or circuitry. Watch parts are machined to near perfection at microscopic sizes and tolerances, and can produce accuracy within 2 to 3 seconds per day. Let's take a high-level view before diving into specific parts. Power is stored in the mainspring and released in reliable increments by the escapement assembly. The gears that connect the mainspring and escapement turn at various speeds, allowing the watch to tell time. Now let's look at each section in depth. The crown. The crown is pulled out to set the time and pushed in to wind the watch. The setting jumper has indents to keep the crown mechanism locked in place. Each mode engages different gear sets. When the crown is pushed in for winding, the sliding pinion meshes with the set of gears connected to the mainspring. The crown is pulled out to set the time. When the crown is pulled outwards, the setting lever clicks into the second indent in the rigid setting jumper. At the same time, this setting lever presses against the spring-loaded yoke. The yoke moves the sliding pinion into connection with time-setting gears. Let's see that transition a few more times. The mainspring. The mainspring is a thin, nearly foot-long strip of hardened metal coiled into a spring and contained by the mainspring barrel. It's connected to the winding pinion at one end and the mainspring barrel at the other. The winding pinion moves independently of the barrel. A connected ratchet wheel and click assembly allows the pinion to rotate in only one direction, keeping the spring from unwinding and ensuring that spring power can only exit through the barrel. The wheel train. The wheel train drives time-keeping hands and associated wheels. The center wheel is driven by the mainspring barrel and rotates once per hour. It holds the minute hand, and its 60-minute journey is often divided up into minute marks on the watch face. The third wheel flows power through to the fourth wheel. The fourth wheel rotates once per minute in incremental ticks and holds the seconds hand. Again, marks on the watch face can make it easier to see how many seconds have passed within one full minute-long revolution. The axle of each wheel rests in a synthetic jewel bearing. The near frictionless jewels can keep internal watch mechanics running smoothly for decades. The motion works. The motion works allows watch hands to be freely rotated for time setting and also performs a 12-to-1 speed reduction for the hour hand. Since the center wheel and minute hand rotates once per hour, the hour hand needs to make a much slower journey, completing a full rotation once every 12 hours as it passes by hour marks on the watch face. This speed reduction is achieved as power flows from the cannon pinion through the minute wheel to the hour wheel. The cannon pinion and hour wheel are press-fit to the pinions that support them. This means that with enough force, they can be moved for time setting without disturbing the rigid underlying wheel train that otherwise drives them. The escapement and balance wheel. The balance wheel swings in a precise rhythm, knocking the pallet fork back and forth.
allowing the escape wheel to move, which releases mainspring power in small, metered increments. The balance wheel. The balance wheel is the most fragile part of the watch. It's supported by a shock-absorbent mounting system, complete with a jewel bearing and capstone, which protects sensitive parts from impact. For example, if the watch is dropped. The balance wheel is partly driven by the hairspring. The escapement. The pallet fork and escape wheel form the escapement. A clever exchange of power happens here that forms the heart of mechanical watch operation. Driven by the hairspring, the balance wheel impulse pin bumps into one side of the pallet fork, releasing the opposing pallet jewel from its locked position against an escape wheel tooth. Just as the pallet jewel slips free, the specially shaped escape wheel tooth delivers a little impulse of power from the mainspring through the pallet fork, which in turn pushes the impulse pin, launching the balance wheel into another swing. And so the process repeats as long as the watch has mainspring power. The hairspring has regulator pins to adjust the active length of the spring. This alters the balance wheel swing rate, and as such, the speed of the entire watch. This is what is meant by regulating a watch that keeps time too fast or too slow. The characteristic watch ticking sound is made by pallet jewels as they catch escape wheel teeth. Each incremental escape wheel rotation is called a beat. A common watch beat rate is 21,600 beats per hour, which is 6 beats per second. Supporting structure. Various specially shaped metal plates support watch internals. The main plate serves as the base. The barrel bridge holds the mainspring barrel and associated parts. The train wheel bridge supports the wheel train. The pallet bridge holds the pallet fork, and the balance bridge supports the balance wheel and regulator assembly. Nakita na to nga duha ka videos, no? So ang first nga video is mo to siya ang workings inside an internal combustion engine. So makita na dito ang numerous ka mga mechanisms, mga machine elements, or even kato nga machine, no? So kato siyang different machine elements ato is ato na siyang makover sa course ng machine elements 1, including the mechanisms. So particularly sa internal combustion engine, ang isa sa pinaka makita na itong nga mechanism niya is ang katong reciprocating motion. So gikan dito kung natay motive force, gikan dito sa transmission and transferring of energy from the crankshaft into the piston, then ma-convert siya og continuous nga motion is covered ni siya diri sa atong subject. Katong second nga video is mo to siya ang mechanical watch. So mechanical watch is a complex na siya nga machine composed of different complexities sa iyang mga mechanisms. So makita niyo dito, no? Sama itong mga gears, mga ratchet, mga wheels, different mechanism. So kato siya is mo siya ang nag-compose kato nga mga elements o mechanism para maka-turn ang minute hand, ang hour hand or second hand para makamit sa time. So ingana na siya ka ang pag-design niya, even na katong mechanism nga ma-involve ato niya is covered niya siya sa atong machine elements. So, moto siya, and ang duha lang to ka mga machines
nga nga makita na to kung saka importante ang pag-study sa mga machine elements sa mga machine elements, their mechanisms, the kinematics, and even involving the force nga involving the force nga makakause sa katong mga motion. So for this lecture is natay duha ka modules nga matakol. First is the introduction. Then natay 3 lessons. Is the first lesson is the terminologies. Lesson 1.2 is the 4-bar linkage. 1.3 is the 4-bar linkage with sliding member. Then for the second module, this is under motion, is natay first lesson is the analytical and graphical method of solving motions. Lesson 2.2 is semi-graphical methods. This lesson 2.2 or the semi-graphical methods though will be tackled sa next nato nga lecture. So basically sa karon nga lecture to is until lesson 2.1 lesson 2.1. Okay, so let's start with with the science of mechanism. So in designing a machine, so natay duha ka mga factors nga atong i-consider kung mo-design ta og machine. First is dapat ang machine parts, the parts of the machine must be so proportioned and so related to one another para natay mahimo nga proper motion. So it is, ang first category is all about motion. Kaya nga naman since a machine is gihimo na siya for the purpose of converting a force to another kind of force or energy, mo-convert na to sa form of energy into another form of energy, dapat a motion is proper para natay efficient and good conversion sa energy. And in order para ma-achieve na to na is natay dapat ang machine parts must be so proportioned. So ang paghimo to sa mga machine parts or even sa machine is dapat mag-involve ta og good designing principles. Second is ang force. So ang force is since mag-involve mo ta og conversion of energy, so main conversion of energy is mag-involve to og force ana niya. So dapat katong mga machine parts sa maghihimo nga machine is dapat maka-withstand siya og force nga i-pose ato niya. Otherwise, katong nga mga machine parts kung nalagi acted dito nga mga forces, pwede siya it will cause less life niya. Pwede siya magubada yon or kung dili nga ka-effective and efficient ang conversion sa energy. Since in designing a machine muna ang duha ka mga categories nga dapat atong i-consider, ang motion o ang force. Okay, so tungod na science of mechanism has 2 parts. First is the pure mechanism or the kinematics of machine. Unsa man ang na-cover sa kinematics of machine? It treats the motion and forms of the parts of the machine and the manner of supporting and guiding them independent of the strength. So nag-highlight diri motion and forms of the parts of the machine ang sa kinematics. So sa kinematics is unsa man nag-involve niya? Velocity, acceleration, and displacement sa mga particles, points, or sa katong mga machine parts, and the manner of supporting and guiding them. So main kag supporting and guiding them, mag-involve na siya og unsa tong mga structure, mga machine parts nga motoy mo hold in place sa katong mga machine parts independent of their strength. So kaning independent of their strength mo na siya makover sa another part sa science of mechanism, kaning constructive mechanism or machine design. Under sa machine design, mag-involve na sa calculation of forces nga mag-act sa katong different parts sa kaning machine. And further, since mag-involve na ta og forces ana niya is mag-involve forces is ma-include niya ang selection of materials
nga ang base nato is ang strength, durability, and other physical properties sa katong nga material. So karino makita nato sa tuha ka parts sa science of mechanism nga sa kinematics wala nag-involve ang strength. Wala nag-involve strength niya. Wala tay forces nga ma-involve. Even the selection of materials that is not that is beyond the scope sa study of the kinematics. Whereas sa kanina machine design or constructive mechanism, mag-involve na din siya sa motion, velocity, sa motion and forms and the forces. Sa kaninga subject sa machine elements 1 and machine elements 2, dili apil sa atong scope ang pag-study sa forces nga ma-involve. Thus, sa kaninga subject is kutob lang ta dito sa velocity, acceleration, kaya mo man ang prerequisite na to before ta maka-study sa force and sa selection of materials. Sa kaninga second part sa science of mechanism, man ni siya ang ma-covered sa sunod nga inyong subject sa machine design pohon. Okay? So for a machine, it is a combination of resistant bodies nga by their means of mechanical force, maka-convert ni siya og one form of energy to another form of energy. So in doing so, ang machine is composed of different different machine parts or different machine elements para na siya para maka-produce siya og effect of work. For example, kani siya nga machine kung nakay i-introduce nga motive force. For example, ang motive force naman niya is nakay pedal. So mag-introduce kag force sa imong TL, no? So kung ano siya moagi to siya nga katong nga force is ma-transfer to siya sa kaning nga machine parts. For example, sa crankshaft ngadto sa piston, ngadto sa gears, then matransfer sa another form of gears dito. Then ang combination of gears ana niya is mo na siya gitawag train. Kanang train, then ang katong final niya nga work o final niya nga force is dito sa ma-convert siya into an oscillating motion muna sa machine. For example, kung another is katong sa first nga video nga nakita ninyo, no, katong internal combustion engine, unsa man ang introductory force dito sa or motive force dito sa internal combustion engine. Sa internal combustion engine is for example, for kana mag-crank ka, no, kung mag-crank ka na niya is nakay usa ka motive force ana niya. Sa pag-introduce mo dito og force dito sa crank niya is napatuyok nimo dito ang crankshaft. So by doing so, ato niya is na-start mo ang mechanism or even katong mechanism sa internal combustion engine. Tungod dito napandar nimo tong katong pag-start sa mechanism, na-fire nimo tong mga fuel dito. Then sunod dito is mo na to ang sunod nga mga motion, then continuous na to siya nga motion dito. So in detail na pod katong dito sa crankshaft, ang energy dito is na transfer na po dito sa piston dito sa connecting rod. Then kato siya is ni tungod dito kay na-move nimo ang piston. So na-move ang motion dito sa piston is na kay linear motion nga back and forth ito is mo na siya gitawag reciprocating motion. Then after ma-fire is katong pagka-fire dito sa fuel dito is mo na siya ang katong power stroke, nababa na sad nimo ang katong nga piston. Tungod ato na transfer na sa ng energy ngadto sa crankshaft, then tungod na is natay may tabo nga continuous motion. So balik ta kaning machine is a combination of resistant bodies para maka-convert ka og mechanical force, mechanical energy into another form of energy or katong nga work. Structure is combination of resistant bodies gyapon siya. It is capable of transmitting forces or carrying loads pero way mahitabo nga motion. Okay, no?
So ang kalayan sa machine is kung nakay matransmit siya og force iyatong i-convert into another form of energy. Ang structure is siguro siya mudawat og mga resistant bodies siya nga mudawat ni siya og mga forces pero walay may tabo nga relative motion. So unsa may example og usa ka structure? For example, sa sakyanan kaning non-moving parts, for example kaning chassis niya, mo ni siya ang isa sa mga example of structure. So mechanism is a combination of rigid bodies. So arrange nga motion of one machine part compels or causes the motion of the other. So this is of course according to a law nga nagdepende siya sa nature of the combination. So mingag nature of combination depende kung unsa na siya nga type of pairs, unsa ang arrangement sa katong mga machine parts. Tungod na is not the different forms of transmitting the motion from one part to another. So kaning gipakita for figure 3 niya is mo ni siya ang opening and closing of valve. So makita nyo nato diri no nga natay driving shaft na niya. Okay, so kaning driving shaft niya is mo na siya gitawag og driving shaft or the camshaft ani niya. So kani siya is na siya crank ni siya diri. Then kani siya move. So kani siya once nga rotate ning rotating drive kaning crankshaft ani niya. So makita nato diri no nga dili siya ang yung shape is kani siya dili circular nga shape. So kani siya is this is designed with the purpose nga mo baba pataas ning diri sa crank. Then tungod na niya is maka-transfer na siya og motion diri sa diri sa valve no. So na siya spring ani niya para nay mag-resist na siya og force ani niya nga gidesign na siya at this particular length lang ang pagbaba sa valve no. So tungod na niya, so atong i-trace na to diri ang motion. So magtuyok ning camshaft diri to tungod na niya is na siya oscillating motion diri sa crank diri sa rocker arm diri. The next is tungod na niya is na move up and down diri sa crank. Then mo-transfer niya ang force ngadto diri sa valve. So tungod na is mo na siya mo close open. So asa man na makita nato ang closing of valve, closing and opening of valve sa intercombustion engine. So tungod diri is mo na siya ang gamit para sa introduction of fuels diri sa valve no. Okay? So frame is a mechanical structure. So we have structure kung siya, isa na siya ka particular na structure that supports the moving parts and regulates the path of or kind of motion sa many parts so sa ka machine. So example ani is kaning frame. So katong giingon ako ganina nga nay kanang ginatawag na to og chassis sa usa ka sakyanan is mo na siya ang frame. So makita nato diri no nga walay moving parts sa usa ka frame or sa ka chassis. And therefore dito gipangbutang agad ang mga moving parts katong different mechanisms, different mga machines dito with the sole purpose of supporting sa mga moving parts. Ang particle is an infinitesimal part of a body. So nganong mogabot na ta diri og particle sa kaning subject. Okay? So ang particle is can be represented by a point. So in the preceding nga mga lessons na to, especially dito nasa velocity and acceleration analysis, point by point ang atong determination sa katong mga parameters such as velocity and acceleration. So importante na siya kay in the analysis of a moving part or parts sa usa ka machine, ato na siyang ang pinaka fundamental nga analysis nato ni is point by point. So mo ni siya ang ngani ang so mo ning ni-touch ta sa definition sa usa ka particle no. Next is the rigid bodies. Okay, these are bodies whose component particles remain at a constant distance from one another. So rigid bodies which
which our bodies nga walay distortion. Bisan pa kuha na siya, this is an ideal na siya nga assumption sa ka-body, no? Nga bisan pa og mag-act ka og forces ana niya, wala mahitabo nga distortion. So rigid bodies in the study of mechanism is kuha na siya, since mag-involve mo ta og forces ana niya, dapat walay dapat ang energy nga dapat na to ma-act na to dito sa usa ka body as much as possible is ma-convert na to siya 100% to another form of energy. So tungod na niya, dapat ang katong body mismo dili siya modawat og energy. Ang body is dili modawat og energy kung nay force nga iyakan na niya, dapat ang may tabo na niya is dapat rigid na siya nga body. Okay? Driver is the piece of mechanism which causes the motion, and ang partner niya is kaning follower. Muna siya ang piece of mechanism that receives the motion from the driver. Okay. So sa kang mechanism, dapat naadyo na siya driver o follower. Yan niya. Kaya nga naman, ang driver is moto siya ang naka-cause of motion. So moto siya ang in typical nga mga arrangement na niya is moto siya magdawat og motive force outside force na niya nga tungod na niya since moto siya ang first nga maka-move, then since naka-attach na siya and naka-mesh na siya sa another nga piece of mechanism, another machine parts, moto siya maka-cause of motion sa follower. So makita na diri sa figure 5 na to diri, no? For example, diri sa usa ka typical nga arrangement sa gears. Diri is natay makita diri ang driver, no? O kani ang follower. So kaning green is green represents the driver nga piece of mechanism, then ang red is mo siya ang follower. Okay. So kaning idler niya is kuno siya. So kaning idler kay mo siya nagpatunga sa driver o follower, no? Pero kung i-analyze nato diri, diri sa kaning figure, no? Although kaning idler ni siya is mo siya nagpatunga sa driver o follower, kani siyang idler is also a follower. Ni siya sa kaning arrangement. Kaya nga naman nagdawat man ni siya og nagtransmit man ni siya og motion gikan sa driver. Pero kung tanong po nato ang arrangement diya sa kanisa section sa idler o follower niya, ang idler nag-serve na siya as follower. Kamo man siya nag-transmit naman siya og energy or motion ngadto sa follower. So nga na siya makita na to, no, nga ang basic lang siya nga definition sa kaning pieces of mechanism. Ang driver mo siya maka-cause of motion, then ang follower is mo na siya mag-receive of motion. So I guess understandable na siya makita nga sa kaning arrangement, no, nga although not kay gibutang idler dire is na siya idler serves also the purpose of both the driver and a follower. So natay mode of transmission. So we katong sa previous nga slide na to is nag-discuss na dito og kuan pieces of mechanism nga maka-cause og maka-receive sa motion. So tungod na to is natay gitawag og transmission. So transmission is the transmitting of energy or motion from one piece of mechanism to another. So the action of natural force of attraction and repulsion is not considered. One piece cannot move another. So kung one piece cannot move another unless the two are in contact or are connected by some intervening body. So thus, motion can only be transmitted from driver to follower kung in contact ang duha ka mga pieces sa mechanism. So balik nato diri. So tanggalon na tong idler diri sa kaning arrangement, tanggalon na tong idler. Nabay mahitabo nga transmission of motion gikan sa driver to follower kaning green ug red. So apparently wala, di ba? So in order nga nay matransmit nga energy or motion na niya, dapat in contact ni siya. So pwede po na siya nato diri nga kaning sa kung wala ang idler,
kaning driver ug follower na to is ato na siyang i-mesh. So i-mesh na to, ato na siyang i-contact, ato na siyang i-move na to ning follower na to diri. In-mesh na siya diri sa driver. So may tabo na, since in contact naman na sila, mo na tabo nga transmission of energy. So pareha po diri no, sa usa ka setup or sa ka arrangement, sa usa ka transmission, sa usa ka automobile is na-convert na siya og different modes of transmission niya. For example, kani siya na siya different nga mga mechanisms sa niya. So ang kani siya is natay sa ka gear diri nga in contact sa another gear. So tungod na is na transmission of energy from one piece of mechanism to another. So balik ta unsa gani ang requirement para na ay transmission of motion. Dapat in contact ang duha ka mga intervening bodies or duha ka pieces of mechanism. So pairs of elements, okay, tuda na niya is namatay nag-discuss naman ta bahin og dapat in contact ang duha ka pieces of mechanism natay gitawag og pairs of elements. So kani siya is para mo-compel or cause a body to move in a definite path, dapat nato siyang i-pair with another piece of mechanism or machine element, at which kato nga shape sa usa ka machine element mo to siya mag-determine sa nature of the relative motion sa kato nga pair. Okay, so tanaw nato diri is muna siya mga common pairs of elements, no? So diri is kano siya, kung na siya makakause ka og motion, for example kanang yellow, no? Kung ang kano siya ni ang type of motion niya is rotary nga motion niya is makakause na siya rotary nga motion pod sa iyang pair. Whereas diri kung ang nature sa motion niya is for example kung linear nga motion or reciprocating motion niya is makakause na siya og reciprocating pod nga motion sa iyang nga pair. Karon ang third na siya nga kuan na to diri, no? Pareha na siya diri. Pareha na siya diri kaning ang first og kaning fourth nga figure, no? Nga kuan ni siya okay. This kuan di sa ikatulong ikaupat. So kani siya is this is a screw ni siya, no? Nga na siya ay rotary nga motion. Pero rotary nga motion nga tungod sa design niya is move in rotary nga motion ni siya nga kani nga particular nga piece of mechanism. Unsa may tabo niya? Unsa may tabo sa iyang pair kumutuyok ni siya? Di ba ma-move ni siya og sa ingani nga nasa linear nga motion, makakos og linear nga motion. Although natuyok na siya nga piece of mechanism, naka-convert siya og linear nga motion sa kani nga green, sa kaniya niya. Okay, so balik ta diri sa definition sa pairs of elements nga ang design or ang shape sa pairs of elements muna siya mag-determine sa nature of motion. So gikan diri, no, ang rotary nga motion at diri sa isa ka piece of mechanism na-convert siya og linear nga motion sa iyang pair. Napo diri kuno diri, no, kung natay rotary nga nga motion na niya is ma-convert ni siya og linear nga motion linear nga motion in two dimensions sa iyang pair. So there are tons of pairs nga makita nato sa mga mechanisms niya nga ang goal nimo nga kani nga particular nga motion nimo dapat iso design mo siya nga pair nga maski ang motive nimo nga motion is either oscillating, reciprocating or curvilinear nga motion, maka-convert ni siya og another form of motion. Okay, so next is another types of mag-discuss na to ba sa mga types of pairs. Close or lower pair is if one element not only forms the envelope of another element but also encloses the forms of the elements being geometrically identical. Ang size can be
either solid or full and the other being hollow is not a gitawag closed nga pair or lower pair. So ang example na niya is kaning sa pillow block nga assembly. So makita na to diri nga nag-envelope nga pair niya. Unsa man tong envelope niya is man siya ang katong sa shaft or sa shafting niya. So this is one of the examples of a lower pair. Next is higher pairs. Elements do not enclose each other and the elements are either in point or line contact. So example na niya is kaning roller and ball bearings. So kita mo siguro mo kaning mga mga bearings, labi na kaning mga ball bearings no. So kani siya is natay kaning bearing ni siya is ang mode of contact niya sa ball or even sa roller niya is point contact ni siya. So na siya particular point diri sa ball ni siya nga mo na siya in contact with bearing. So mo na isa sa mga examples of higher pairs. Incomplete pair of elements. Okay. So it's neither enclosed ni siya or neither naka-envelope. Mo na siyang gitawag ni siya nga incomplete pairs of elements kay they are only kept in contact by means of gravity. So kani siyang example is kaning sa railway no, railway. So unsa man siya nga pair kaning sa railways o kaning sa wheels diri sa usa ka train. Yan naman, makita to diri nga wala nag-envelope. Pero point gyapon ang pag-contact diri sa wheels nga to sa rail. Pero unsa man ang unsa man ang primary nga naka-cause nga in contact nga ning duha ka pairs kaning mga pairs. Tungod ni sa gibugaton sa train or in general is tungod ni siya sa gravity. By force of gravity mo na in contact tong kaning siya mga katong railway o katong mga wheels sa ka-train. Inversion of pairs is the exchange of fixedness of an element. So kani siya na siya kung gusto kang maka-compel og another form of motion is pwede siya na inversion of pairs. I-invert na siya nga kung asa sa katong nga pairs ang pwede fix nimo or pwede mga envelope is pwede siya nga mahimong sa kani under sa inversion of pairs. Bearings is applied in general to the surfaces of contact na naay relative motion which either or fully or partially supports the other. So kaning nga bearing no, makita diri is kato nga sa previous na to nga mga figures is kato ang motor siya ang ball bearing. Dahil kanang kung sa to pa kanang gitawag natong bulitas no, kanang mo na siya ang ball so sa ball bearing assembly. Kaning roller bearing is siya composed na siya og roller pins nga ang siya is ang mode of contact niya sa bearing niya is line, whereas katong dito sa ball bearing niya is point of contact niya, since ang siya is cylinder man ang shape sa mga roller pins niya, line ang contact niya nga to sa bearings. Okay. Collars and keys are used in fastening an element to a shaft so that the shafts rotate, the element will rotate. So sabay ni siya nga mukha no, ang keys no. Okay. So makita to diri sa figure no. Unsa man ang purpose sa key. So diri is kaning sa shaft. Muna siya ang shaft no. Kaning shaft is rotary motion niya, magtuyok ni siya. Anya naapot tay diri diri for example kaning siya gear. Imong i-attach ang gear ngadto sa shaft. So unsa man siya para ma-fix nimo ning gear ngadto sa shaft. Magamit ta og diri og key. So og key niyo may tabo kung magamit ta og key para ma-attach ang gear sa shaft. Kumutuyok ang shaft, mapisa tuyok ang gear. So muna siya niyo. So whereas sa colors, kung mugamit ka colors niya, mo rotate ang shaft freely, or ang katong machine element kung unsa to siyang gigamitan mo sa color is mo to siya mo rotate freely. So independent siya. So nakita na to no unsa ang kalian sa colors and keys.
So kung magamit ka, I will repeat, kung magamit ka og keys niya is mahimo nga kung rotate ang isa ka element, rotate sad ang naka-attach niya nga element. Whereas sa colors, kung magamit ka niya is independent or move freely ang usa ka element kung naka-attach nimo sa shaft nga gigamitan nimo color. Cranks and levers. Okay. Crank may be defined in a general way as an arm rotating. So makita mo kung ano. So kaning crank niya is naka-attach niya sa usa ka axis. Ka-axis niya. Okay. So crank niya is okay. Sa ato ang mga base sa atong mga experience na to. Kung maggamit ta og crank niya, natin axis, di ba? So kung to siya kung for example sa usa ka motor kanang gitawag na to og crank, di ba? Makita na to nga naka-attach sa usa ka axis. So mo na siya ang crank. Okay. Ang combination of cranks nga rigidly attached axis sa usa ka on the same axis or sa usa ka axis mo na siya gitawag lever. Okay. So in the study of machine elements niya, the lever is the combination of two cranks nga naka-attach sa usa ka the same axis. Next is for lesson 1.2 is the 4-bar linkage. So linkage is a combination of several pairs of elements nga which uses link as connector. Okay. Kung ang combination niya is such that the relative motion of the links is possible and the motion of each piece relative to the others is definite, mahimo na siya nga kinematic chain. Unya, kung gani isa sa mga link niya is gani isa ka link niya nga fixed, non-moving niya is mahitabo ni siya nga mechanism. Okay. So atong tanaw to ang kaning figure, no? Okay. So kaning linkage is tanaw to siya mo konta mo skip ta sa kaning figure. Okay, so natay ka, no? So combination ni siya of different multiple pieces of mechanism ni siya. So may tabo ni siya kung gani usa ka fixed nga link na niya is may tabo ni siya, that will be called as a mechanism. Karon, a link is defined as a rigid piece. Okay, rigid piece, non-distorting body nga or no elastic substance nga mo-serve na siya as mo-transfer to force o motion from one piece to another. Okay, so balik ta sa definition dito sa linkage. Makakos og motion og muna siya mga connectors sa mga pieces of mechanism sa usa ka linkage. Okay, so basically ang definition sa usa ka link is muna siya nag-compose na siya. Muna siya yung one of the nga nag-compose sa usa ka linkage. Okay, so 4-bar linkage is a typical ni siya mga linkages. This composed of components such as cranks and links nga naka-connect at least at one fixed point. Okay, so 4-bar linkage. So nganong 4-bar man ni siya? Okay, so atong i-inspect ni siya nga kaning figure diri sa figure 14, no? So natay 1, 2, 3, 4 ka mga elements. Okay, so first is the line of center. Natay duha ka cranks diri kaning ato na siyang identify by 2 and 3 nga mga pieces of mechanism and natay coupler or connecting rod. Okay, so kaning line of center niya is muna siya ang kung asa naka-fix ang mga axis. For example sa kaning figure is natay Q2 o Q4, no? So kaning Q2 o Q4, Q sub 2, Q sub 4 ni siya muna sa mga axis. So naka-fix na siya diri. So kaning line of center is naka-fix, non-moving ni siya nga part. So sa ka 4-bar linkage. Whereas sa kaning crank niya is naka-attach niya sa kaning cranks 2 and 4 niya is naka-attach niya sa mga axis Q sub 2 and Q sub 4 respectively. So since naka-attach na siya sa axis niya is maka-move niya siya freely.
So for diri sa nga for example, kung if set na to ang Q sub 2 is mo na siya ang driver na to niya, is kani nga crank 2 is makarotate ni siya 360 degrees or makakomplete ni siya one complete revolution. Whereas kani sa Q sub 4 niya, since nakakuha ni siya, since this is relatively longer sa crank 2, then nakakonect lang siya diri by means sa crank 2 by means of the connecting rod. This may or may not complete a single revolution. So kani siya pag-connect na to, no, balik ko na to, pag-connect sa crank 2, crank 4 is magamit ta siya og connecting rod. So connecting rod na ni siya is iko rin siya gi-attach sa other ends sa cranks dire. So ang purpose niya is mo na siya mo transmit og motion gikan sa driver o follower. Okay. Balik ta dito sa definition na to sa driver o follower. Okay. If we assume nga kaning crank 2 is mo na siya ang atong driver na to. Then apparently may tabo ni is ang crank 4 is mo na siya ang atong follower. Di ba? Sa definition na to, para natay mode of transmission, dapat ang crank 2 ang crank 4 dapat connected sila, di ba? So, mo to siya definition na to para natay transmission of motion. Unsa na to pag transmit sa motion niya? Unsa na to pag connect? So natay gitawag og connecting rod nato niya. Ni-connect to sila sa other ends sa kanang mga cranks. Hence, since naka-connect na sila, is na siya transmission of motion, or transmission of energy from this crank to the another crank. Okay? So muna siya ang graphical representation na to sa akong i-discuss ganina bahin sa transmission of motion. Okay. Diri sa crank to na to niya. So muna siya atong i-assume aton siyang i-assume as muna siya ang driver. So driver na to niya is muna siya nag-receive sa motive force. So maka-complete ni siya og one. Okay. Another assumption na to niya is kung ano siya Q sub kaning Q2A or kaning crank 2 is kung ano siya, mas mubo ni siya. This is relatively shorter than the crank 4. May tabo niya since mo na siya ang driver, then shorter ni siya, maka-complete ni siya og usa ka one revolution. Okay, saan may tabo sa diri niya kung maka-complete siya one revolution niya, since longer man ang crank 4 ani niya, dili ni siya makakumpleto og one revolution. Ang may tabo ni siya is mo na siya ang path sa motion sa kuano. Okay. So before ta mo discuss na niya is ato siyang mag-identify siya pa sa mga parts, no. So natay two axes diri Q sub 2, Q sub 4. So meaning mo na siya mga rotating mo na axis diri mo rotate ang cranks 2 and 4 na to. So kaning point A is muna siya ang katong points, muna siya ang mga points sa other ends sa cranks kaning A ug B para i-connect na to sa connect na to ang katong connecting rod. Therefore kaning A ug B is muna siya ang atong link 3 or ang connecting rod AB. Okay. So diri na to siya is ato ni siyang i-simulate no nga maka-complete na siya one complete revolution. Okay. So diri is ang second position of point A. So kano siya ato na siyang i-assume nga mo rotate na siya in counterclockwise nga motion. So kon diri is ato na siyang assume nga kani siya nga mo na siyang second point aniya, since mo na siya ang direction sa iyang motion. Ang may tabo diri sa point B, diri sa crank 4 ani niya is move po ni siya along sa iyang path, kaning curvilinear path sa kaning next nga position niya. Okay, no? Okay. So atong siyang i-trace ning kaning mga points in corresponds sa diri sa crank 4. Unsay may metabuan niya muna siya sa second figure. Okay. So I guess na-confuse mo kung yun sa na to pag-perform ning yun sa ni siya pag-achieve nga mga points, no. Okay, I'll provide sa next nga lecture na to kung yun sa na to pag-achieve ni siya. Okay. Just by this, no,
ang crank 2 is nakakomplete ang crank 2 og usa ka revolution. So ang nahitabo diri sa crank 4 niya is mo siya ang two extreme points niya kani nga akong gitulo niya og kani nga point diri sa left side. Mo siya muna ni siya ang muna siya ang whole path diri sa point B or sa other end sa crank 4, whereas diri sa crank 2 is naka-complete na siya sa ka revolution. Okay. Okay no. So although ako ni siyang i-demonstrate sa sunod nga lecture, nahitabo niya is kani siya nga length bitaw, kaning length nga AB. For example diri no, first is kaning nga length nga AB. Kani nga sunod nga mga length niya, ang pagkunik niya is murag po ang length niya ngadto sa point. So unsa man niya pag-trace nato niya is sa kani nga point ato ni siyang i-move move nga point. So mag-trace ka og length niya starting kaning nga length AB, imo na siyang i-project ngadto diri sa path diri sa diri sa crank 4. Okay? So kani siya is hantod imo na siyang ipadayon nga pag-project sa mga points diri niya, makita na to diri nga nag-oscillate ra gyud ang crank 4. Okay? So next nato nga lesson is 4-bar linkage with sliding member. Sa 4-bar linkage with sliding member, okay. So na siya usa ka natay natay isa ka axis diri nga of course naka-fix ni siya sa ground or sa earth niya, so sa ka fixed nga structure. Na siya crank diri. Then ang crank is para mo connect na siya sa usa ka block diri or kaning sliding member is nagamit og connecting rod. Okay. So natabo dito diri no, natay tulo ka kung dili na to ina siya dito magbuhat og diagram niya no. May tabo nga at first makita na to nga natay tulo ka diri. Kung compare na to sa typical nga 4-bar linkage ato niya is natay duha ka cranks una natay sa ka connecting rod. Okay. So mo siya kung natay sa line of center, may tabon to niya is kung ipon mo to siya is natay upat ka bars nga moy hence 4-bar linkage name. Whereas diri may tabon nito nakita na to no kay naratay isa ka crank, usa ka connecting rod og kung natay usa ka fixed guide diri, wala ta makita asa ikaupat. Ang ikapat ato diri, ikapat niya is mo ni siya ang diri sa natay kaning sa center line. So naka-complete ya punta og 4-bar linkage niya. Okay? So inatabal lang niya is ang motion lang niya, ang pag-convert lang siyang sa motion is rectilinear motion back and forth niya. Which is na-realize tungod aning block or kaning sliding member. Okay. Kung mag-projecta sa motion niya, assuming again nga ang driver na to is kaning crank Q sub 2A, maka-complete na siya one revolution niya. Ang may tabon niya since naka-fix man siya sa fixed guide, naka-fix man ang motion sa usa ka rectilinear in any rectilinear way. Kaning block B or kaning sliding member is mag-move na siya kanina siya nga straight point. Okay? Samtang naka-complete og isa ka complete revolution niya is naka-complete po niya og isa ka complete path niya rectilinear isa ka straight point lang. Ang kato siya katong usa ka complete nga linear motion sa kani nga block B is mo na siya gitawag na to og stroke. Okay? Sa next nga illustration na to diri no, ato na siyang i-project ang motion sa sa tibok nga 4-bar linkage. Okay. So naka-complete diri og ang Q2A or ang crank Q2A is naka-complete og one single revolution. Ang tabo diri is
ang sliding member na to ni siya is naka-complete po siya usa ka one linear motion. So nitabo na to diri no. Pagitaw na to diri ang extreme points. Usa man ang extreme points? Tumoy-tumoy nga mga points nga ma-project na to gikan diri sa crank. Kung ato to siyang i-measure to siya nga mga points dito in between sa katong mga points, mo to siya ang gitawag og stroke or length of stroke. Diri sa kaninga diri nga figure na compute ni siya nga by dimensioning is na compute ni siya nga ang length of stroke niya is 2.28 units of length. Okay no? So atong i-compare na to dito sa first na tong figure sa 4-bar linkage or katong typical nga arrangements sa 4-bar linkage. Ang content na to dito is balik ko na to ang gikan sa driver nga naka-complete og one single revolution na convert ang second crank na convert into an oscillating motion, di ba? Curvilinear siya nga motion nga nagbalik-balik siya, di ba? So naputo siya mo siya ang length nga na-cover sa point dito sa crank 4. Whereas kung natin sliding member, unsa may kayaan din sa kung natin sliding member is may tabo niya is instead nga curvilinear ang motion niya katong oscillating is nairobo straight line ni siya mo na siya ang gitawag og reciprocating motion straight line nga motion that was caused by the motion of the crank or the driver. Okay, so I guess naka-distinguish na mo sa kalahian sa katong sa previous nga 4-bar linkage o kaning 4-bar linkage or sliding member. Okay, so muna siya ang slider crank mechanism. So muna siya ang mechanism nga i-compose na siya sa crankshaft, crank connecting rod or and crosshead guides. So for example diri no, so may mga example of mga crosshead guides sa niya. For example, sa usa ka internal combustion engine natay sa ka piston or cylinder. So kani siya katong previous ang ang example is also a slider crank mechanism ni siya. So kani siya is nasa a fixed point niya. Nitabo ni is inline lang ang line of centers sa axis sa atong crank U2A with the line of motion sa atong slider diri no. So unsa na to connect? Okay, so mo na itong follower. So balik ta sa fundamental nga definition sa dito sa pieces of mechanism. Nato diri kaning B is mo ni siya ang atong slider, mo na itong follower, then ang crank U2 is mo na itong driver. So in order nga makatransmit ta og motion gikan diri to diri sa slider na to is ato siyang connect. Hence natay connecting rod. So with ani niya is makatransmit ta og motion from crank U2A to the piston or the slider. So ato na siyang i-trace gyapon sa slider crank mechanism no. Ato na siyang i-trace nga points sama sa gihimon to sa previous nga mga examples, previous nga mga figures. Ato siyang i-trace. So assuming nga ang crank U2A na to is rotating counterclockwise. So ang sunod nga mga proceeding nga mga points position sa point A na to is mo na siyang mga point A na no. Mo na siya sunod nga point A kung nagtuyok ni siya. So third nga position nato niya ato na siyang i-trace project. Ato na siyang i-project dire. So since nga kuan nato niya since ang counterclockwise man ni siya going ni siya ang first few points niya is going man siya sa left niya. Obviously ang may tabo diri sa may tabo na to sa slider B niya is mupadung pa siya mupaingon pa siya sa left. So ang projection na to niya is ato na siyang i-project ning nga point diri unsa man ang length ni siya sa AB, di ba? Balik sa diri, so natay length kaning connecting rod nga AB. Ato na siyang i-project diri. So mag-trace ta diri i-project mo. For example, magamit og compass kaning nga length sa AB na to i-project to diri. Mo na siya maigo diri ani.
So ato ni siyang ipadayon og project, may tabo ni diri nga naatay extreme two extreme points ani niya. So di ba? Naka-complete ka og usa ka one single revolution diri sa crank na to. Nahitabo diri sa tong slider is na siya duha ka extreme points. So kaning extreme points, kuhaon nimo ning distance between sa two extreme points, mo na siya ang length of stroke. So length of stroke, no, mo na siya ang total maximum length nga na-cover sa usa ka slider nga caused by the motion of a crank. Okay, no? So diri is gidimension ni siya diya nga ang length of stroke din niya is 2 unit lengths. Okay? So nakita nato, no, nga kani siya ang natabo ko mag-project diri sa mga points diri sa crank nato o may tabo diri sa atong slider. So next is the proceed na to sa second module or module motion. So ang ano to is under the kani siya lesson 2.1 is the analytical and graphical method of solving motions. Okay, so first off is definition of terms nantang masugatan na to sa study of motion. So motion is the change of position. Okay, so sa usa ka point, usa ka body, usa ka particle, mo-change siya sa motion from one place to another, na tabong motion. Okay, but motion may be either relative or absolute. Okay, so ako na siyang explain kung nanong ang motion is either relative or absolute. Okay, so a body may be conceived to be fixed in space, pero ta kay ba kung unsa man yun nga kung either ba kato ba siya nga body or kato nga frame of reference nimo mo ba siyang fixed. Ako na siyang explain, no? Okay, so for example, ikaw ni siya si ground-based observer dayon ni kanka na kita nimo nga nayo sa ka-train nga nag-move at sa kaninga direction at 9 meter per second, okay, at any speed given nga kuan lang ato na siya nga assume nga nag-move ni siya at speed bpg. Okay, so nakakita ka og sa katawo nga nagsakay sud sa train nga naglakaw pod dito sa sud sa train at a speed nga ato lang assume nga different nga speed sa train. Okay, so ikaw is ground-based observer, ato yung assume nga gapundo ka, wala ka naglihok, no? So ang sa imong view o sa may natabo sa imong view, ang train is in motion, di ba? Kaya ikaw nagpundo man ka, then ang train is at a certain speed. So obviously nakita mo nga in motion gid ang ang train. Okay, so kung imo pong tanawon ang tao dito sa sud sa train, since naman siya speed at a given speed, for example 2 meters per second, nakita mo siya nga nag-move. So nag-move siya, na siya motion. Okay, now pero kung ikaw, what if ikaw nga ground-based observer is naglakaw nagdagan ka at the direction sa train pod, di ba? At the direction of train, niyang speed nimo is the same sa train. For example, tong speed sa train is 9 meters per second. Ikaw nagdagan pagka diri sa kaninga direction at 9 meters per second. Kung tanaw nimo ang train, nabay nitabong motion dito? Yes. Wala. Okay. So muna siya ang concept sa relative motion. Sa concept of relative motion is magadepende ra na siya. It only depends sa imong frame of reference. Kay kung ikaw napundo ka, fixed ka sa ground, yan nakita ka o sa kabading nga nag-move. Of course, you will say na kato siya nga body is moving or is changing position. Thereby
na siya motion. Pero kung ikaw gani nga nga observer nga napo kay sa imong frame of reference kay nagmove pug ka at for example at the same speed sa imong gi-observe nga body, wala to siya metabo nga relative motion in between sa imuha. Kay pareha mo nagdagan, walay di ka kaingon nga nag-move ni siya. For example pud no sa frame of reference pud ni passenger diri sud sa sa train. For example kung nag-move siya og 9 meters per second, makabati ba siya nga naay motion in between niya og sa train? Di ba dili? So pero kung absolute niya, ang absolute nga the concept of absolute motion is kuan siya, it assumes nga kita nga observer niya is fixed naka-fixed ta. So kung mga gipang-observe na to nga mga bodies sa atong mga palibot na to niya is kay nga na emotion is then makuha na to nga speed acceleration na niya is nga atong na measure niya is nag-assume na siya nga fixed ta sa atong observation. Okay? So that's muna siyang kalian sa absolute o relative nga relative motion. Okay? A path is a line or a line described by a point moving in space. Okay? A path may be either a curvilinear or a rectilinear nga path. Okay? So muna siya kung usa ka point, usa ka particle is na motion, nag-move siya in space. Katong nga line nga matrace niya, katong trail nga sa path, sa line nga sa usa ka point nga nag-move in space, mo ta siyang gitawag path. Okay? So it could be either curvilinear or rectilinear. So unsa man ang curvilinear? Mo siya ang opposite sa nag-follow ni siya og curve nga path. So diri makita sa makita na to sa kaning figure. So natay multiple nga mga different points nga diri, for example natay inflection point or kani siya sa curvilinear motion. So generally basically ang definition sa curvilinear path ni siya sa ka point that moves in a manner nga in curve. Whereas rectilinear motion is more siyang straight line, nag-follow siyang straight line diri. Okay? So there can be either two of this path nga ma-follow sa usa ka point that is moving in space. Direction sense is if a point is moving along a straight path, the direction of its motion is along a line which nga unsay na constitute sa iyang path. Okay? For a motion for example, we can set at the point of origin sa motion sa usa ka point, if nag-move siya going to the right, ato na siyang i-assume nga is a positive direction. We can indicate nga the point is moving at a positive sign, then katong opposite niya nga direction is mo siya as opposite direction is we can assume or indicate nga mo siya ang negative sign. So mo na siya ang direction is direction and sense motion sa usa ka point or sa ka body. For example, for curvilinear nga motion or rotary nga motion is natay example na is kanang kung sa ka point is nag-move pa na siya clockwise or counterclockwise. Okay? Continuous motion is siya if a point moves indefinitely in a given path in the same sense, it is said to be continuous. Okay? So ang sa particular case ani niya, dapat ang usa ka point or sa path dapat mo-return siya sa original niya nga point. For example, kaning circle kung usa ka rotary nga motion, ang will observe a point dito sa usa ka rotary nga motion niya. Kung continuous na siya nga movement, dapat mo balik na siya sa iyang original nga position.
For example pod kung sa usa ka reciprocating motion sa usa ka rectilinear reciprocating motion, balik na siya sa original nga position, and that motion is said to be continuous. Okay, ang isa ka example ni is a wheel na motor sa iyang bearings, di ba? Katong bearing no, naka-enclose to siya sa usa ka shaft or sa ka-wheel ato niya. If ang kato siya is nag-move to siya in multiple revolution din nga of course mobalik na siya sa original nga position, kato nga point sa kato nga wheel is it is said nga continuous ang iyang motion. Next is the reciprocating motion. Okay now, so na reciprocating motion, okay, different ang reciprocating motion nga to sa continuous kay it may reciprocating motion may not return sa kaniya ako ni siya. Okay, na siya ay difference kato next nga type of motion, curvilinear motion. Reciprocating motion is nag-traverse ni siya og the same path, mo return siya sa iyang original nga position in rectilinear nga way. So isa ka example niya is kaning sa piston. Okay, so linear ni siya nga motion nga nagbalik sa iyang original position. Okay, so muna siya ang nag-traverse siya at the same path, reverse o balik sa original position in a straight line. Next is muna kong gingon sa oscillating motion, muna siyang difference. Dili ni siya non-continuous ni siya kay dili siya maka-complete mag-usa ka path. Dili siya maka-complete mag-usa ka path. Pero ang path niya is curvilinear. Okay. So this is also ang alain po nga term sa oscillating motion is reciprocating circular motion. Nga naman nag-traverse na siya o gusto ka particular path nga iyang gibalik rasad para sa piston, pero ang path niya is circular lang. Sa may example niya is kaning sa pendulum, no? So sa kaning pendulum it just returns to sa initial nga position niya, pero dili siya maka-complete og usa ka complete nga rotary nga motion. Intermittent motion is muna siya ang if the motion is interrupted by several periods of rest, muna siya ang gitawag intermittent. So observe na to diri sa tong figure to diri, no? Observe this shaft diri sa kani siya nga piece of mechanism. Di ba? Tuig na siya. Then after some time, after a period, mupaden na siya rotate. Okay. Atong tanawon ni siya diri kaning iyang follower diri. So unsa man siya nga type of motion? This is a continuous motion. This is a continuous motion that causes intermittent motion sa iyang follower. So this is sa kaning nga figure, no? Natay two types of motion nga ma-observe nato diri. Ang continuous motion sa iyang driver o ang intermittent motion sa iyang follower. Okay? Maka-observe mo na na periods of rest. Right. Sa revolution is a point is said to revolve about an axis when it describes a circle in which the center is in the axis and which the plane is perpendicular to that axis. Okay. Sa kalayan, revolution and rotation is almost gigamit ato na siya almost interchangeably, no? Pero ang rotation di ay is if the axis passes through the body as in the wheel. Okay, no? Kung ang point lang niya, for example sa usa ka body nga nagtuyok about an axis niya, kung ang axis is mupas ganit through the body, so usa ka tibuok na rotating mass or rotating body, mo siya gitawag rotation. Whereas kung revolution niya is mo siya ang usa ka point sa usa ka point nga dili mo agi nga dili mo pass through sa body, mo na siya ang revolution. Okay, so I guess nakakita nito sa difference between sa kaning mga terms sa revolution and rotation, although kani siya this is used interchangeably or even synonymously
Pero kundi ang tinuday na difference ning revolution and rotation. Axis of rotation or revolution, this is revolution, not evolution. A line whose direction is not changed by the rotation. So ang axis, that is a fixed point ni siya kung asa maka-attach nimo tong sa rotating body. A fixed axis is one whose position as well as direction remains unchanged. So balik ta dito sa katong figure dito sa crank, no, sa 4-bar linkage. Kung asa tong point nga naka-attach tong cranks dito, mo ta siyang gitawag axis of rotation or axis. Diba? Dili siya naka-fix na siya sa ground or sa earth or asa nga fixed body. Dito siya naka-attach. So that an axis is not moving as well as direction remains unchanged. Plane of rotation or a revolution is a plane perpendicular to the axis of rotation. Okay? Direction of rotation or revolution is defined by giving the direction of the axis or the sense sa turning body. Okay? So sama sa kung sa definition nato sa direction and sense. For example, no, I gave an example. For example, sa rotating body, kung nagtuyok ba ni siya either clockwise or right-handed or left-handed clockwise, mo na siyang gitawag direction sa rotation or revolution. Coplanar motion is a body or a series of bodies nga kung ang mga component particles ganin lang, ang mga points are moving in the same plane or parallel planes, matawag na to na siya nga coplanar motion. For example, sa usa ka wheel, for example sa ang tanang sa usa ka wheel, no, sa usa ka wheel nga natuyok sa usa ka axis, katong points dito sa wheels from starting sa shaft niya ngadto sa iyang rim is matawag to siya nga kato siya mga points are moving in coplanar motion. Cycle of motion is when a mechanism nga kuno siya the movement is repeated over and over, then the relations between an order of the different divisions of the series remains the same after a repetition. So ang cycle na niya, for example, sa usa ka cycle, no, for example, sa usa ka internal combustion engine. Okay, ang usa ka cycle na niya is kung makakomplete na siya og gikan sa intake, compression, power og exhaust nga stroke. Kato siya nga tungod ato nakakosto siya og motion sa crankshaft and also sa piston nga nakakause og reciprocating motion sa piston. Kato siya is starting from intake, katong sa intake na siya is mo baba tong piston. Mo baba tong piston, mo intake to siya og fuel. So sa may naitabo dito is mo abot ang piston sa pinakababa niya nga point. Pinakababa nga point niya dito sa cylinder. Then ang crank and also katupon sa connecting rod mo ato sa pinakababa na sa nga point. Okay, inisaka to niya mo compress to siya sa air and fuel mixture. Isaka na sad ang sa reciprocating motion ang piston is nisaka to siya sa highest point niya dito sa cylinder. Then after ato niya mo nay kon dito mo to pagbuto sa fuel niya, mubaba na sad balik ang katong piston sa iyang lowest point na po dito sa cylinder. Then after ato niya is mo na tong exhaust, ipagawas na niya tong katong fuel exhaust nga mga fuel exhaust sa fuel and air mixture. So kato siya nga intake, compression, power and exhausting stroke is mo to siya usa ka cycle. And after ato ni siya nga cycle is, di ba, mo repeat na po siya, mo tuyok na sa tong crankshaft and eventually katong piston is mo reciprocate po tong piston. Di ba naka-complete siya sa ka cycle? Pag tuyok na po tong balik na to niya is another na po siya nga series of motion. Mo to siyang gitawag cycle. Kung mitawag cycle, dapat sa next nga motion niya is mabalik tong
mabalik tong mga mga movements niya, ma-repeated ni siya over and over, then that's mo gitawag na to og cycle of motion. Period of motion is time occupied in completing the cycle. So time occupied in completing the cycle, for example, in one cycle, complete niya siya in 2 seconds. Ang period sa katong motion is 2 seconds. So ang unit sa sa period is in unit of time. Linear speed is the speed is the time rate of motion. So linear speed is a time rate of motion kung ang path niya is approaching or receding in a straight line, and it is expressed in linear units per unit of time. Ang example niya is meter per second, centimeter per second, kilometers per hour. Muna siya ang linear speed. Whereas ang angular speed is the time rate gyapon na siya sa motions of motion sa body. Pero karon is ang angular speed is if that body turns about an axis, or the rate at which a line is changing motion, and then ang type sa motion niya is nag-revolve siya. It is expressed in angular units per unit time. So example nga mga units niya for angular speed is RPM. Something RPM, revolution per minute. We can also have RPS, revolution per second. So revolution niya is muna siya angular units, no? Or radians per second. Radians per second is an angular unit niya over a unit of time of second. Okay. So mabuta to sa uniform and variable speed. Okay. Speed is said to be uniform kung nag-traverse ang point or nag-pass ni siya at equal spaces in equal times. Okay? Whereas speed is said to be variable kung ang nag-traverse sa point is in equal intervals of time kay unequal spaces. Okay? So we will discuss this proceeding na to ng mga lessons and sa computations na to bahin sa uniform and variable speed. Okay, velocity and speed are usually are usually used interchangeably. Are even used synonymously, no? Okay, pero naikalayaan ang velocity. I guess sa inyong mechanism ninyo or sa physics ninyo nga naikalayaan ang velocity and speed. It is incorrect if we use velocity and speed interchangeably, since ang velocity includes direction and sense as well as speed. So ang velocity na siya unit of speed, pero nag-involve na siya og direction and sense. So ang kanan niya is ang physics definition niya sa velocity is magnitude and direction, whereas ang speed is only the value of speed niya, katurang the time rate of change sa motion, mo ang speed. Okay, linear acceleration is the time rate of change of linear velocity. Okay, no? So kung ang velocity is the kung speed is the time rate of change of is the time rate of change of motion, ang acceleration is the time rate of change of velocity. Okay, for linear velocity is corresponds muna siya ang change time rate change sa linear velocity. Okay, since velocity involves direction as well as the magnitude, the linear acceleration also is a change in speed or speed and direction or both. Any change in the speed takes place in the direction tangent to the path of the point is called tangential, whereas kung ang change in direction is takes place normal to the path is called normal acceleration. Okay, makita to diri sa figure, no? Okay, so sa usa ka figure diri nga sa ka person that nagkuan og sa ka sling, no? Diri diri. So naitay mga components diri sa acceleration. So kaning tangential acceleration and normal acceleration, kani siya is linear accelerations na sila. Components ni sila sa
component sila sa acceleration. Okay? So straight path niya no sa kaninga point kaninga component niya is kung ang direction ganin niya is tangent sa point. So tangent sa kaninga point nga atong point of interest nato niya is mo na siya gitawag tangential acceleration. Whereas ang normal acceleration is mo na siya ang kung unsa ang path opposite na siya sa path diri sa centripetal is mo na siya ang normal acceleration. So kung i-kuha na to ni siya, kung kuha na to siyang kung i-consider na tong katong duha ka mga components, katong normal tangential acceleration is nato ato na to makuha ang katong linear acceleration by computation by means of computing the kanang such pareha sa equation sa Pythagorean theorem. Kuha na to ang kuha na to ang square root sa square sa sum sa square sa tangential o sa normal acceleration. Okay, anyway, the computation ana is ato na siyang ma-discuss sa next nga mga topics, next nga mga modules. Angular acceleration is the time rate of change of angular velocity. So kuno siya just like sa kuno siya kung ang linear acceleration is the time rate of change sa linear velocity, ang angular acceleration is for the angular velocity, and it is expressed in units of radians per unit of time squared. Radians is degrees or revolutions per unit of time squared. So for example, for RPM, kung kuha na to ang acceleration sa RPM or revolutions per minute, ang unit sa atong angular acceleration na niya is revolutions per minute. Okay? So translation is said kuno siya translation kung kuno siya kung ang tanang component sa usa ka body nag-move or change position, kung may relative motion in between sa katong mga components, the body is said to be in translation. Okay? Unya, kung katong tanang particles sa ka body, kung na-move ganito siya in a straight path, unya walay relative motion in between sa katong mga points, that body is said to be in a rectilinear translation. On the other hand, kung ang usa ka body ang tanang points niya kay walay relative motion in between sa katong mga points, dayon nag follow ta siya og usa ka curve nga path, the body is said to be in a curvilinear translation. So unsa man ang example sa usa ka balik ta sa rectilinear translation, unsa ang example na niya sa usa ka piston, no? So usa ka piston, since fixed man na siya and it is assumed nga rigid na siya, so ang tanang points ato niya, tanang particles sa usa ka piston, nag-translate to siya naitabong nga rectilinear translation. Example another, no, kung natay sa katong sa pendulum nga example na to, katong siya nga point dito sa katong tanang points dito is said to be in a curvilinear translation since wala may relative motion ang tanang mga particles dito and assuming rigid to siya nga body. Angular speed, okay? Angular speed is expressed in expressed in units of angular units per unit time. Okay? Okay, so natay conversion nato diri, no? For example, sa wheel, if it makes 10 complete turns in 1 minute, it is said nga ang katong wheel naka-complete na siya og n revolution per minute. For example, in 1 minute naka wheel naka-complete na siya og 360 ka turns. Nakatuyok siya 360 in 1 minute. So it is said nga na siya angular speed of 360 revolutions per minute. Okay?
For example, sa ka-gear, hindi pa toy ko mo sa ka-gear nga to sa ka-shaft, dito siya 100 gitayman nimo, naka-complete siya 100 turns. 100 turns sa usa ka minute. So wala siya angular speed of 100 revolutions per minute. Okay. So na conversion na to nga ang usa ka complete revolution is equivalent to 2 pi radians. So 2 pi radians is a unit of an angular unit na siya. Then if n kaning not a variable n represents the angular speed in the revolutions per unit of time, and omega na to is the angular speed in radians per unit of time na conversion na niya. So ang angular speed na to and kuan na to ato na siya in-convert kung ano ato nang i-convert na to ning revolutions per minute into radians per unit time mo na siyang conversion na to niya. So we will just multiply the number of revolutions by 2 pi radians, right? So diri no, for example diri imagine nato ning 1 revolution, for example natay naka-complete ta og 1 revolution, ato na siya i-convert. So 1 revolution multiply by 2 pi radians over 1 revolution, cancel out the revolution, then so natay na-convert na to ang angular speed na to into 2 pi multiplied by 100 by 100. So natay 2 pi times 100 radians per second, radians per unit of time, right? Linear speed of a point in a revolving body. Okay, so ano, for example sa usa ka sa usa ka wheel, atong tanan ang kitaon nato diri sa ka figure, no? So natay point A diri sa wheel na to, then it moves following the circumference sa kaning wheel. So naka-complete na siya og n turns. So in pila ka turns at a distance of 2 pi RAN linear units. Okay, so given nga kaning wheel na to is na siya radius of r sub a, which is the distance gikan sa center sa shaft ngadto sa point A. So kung maka-complete na siya og for example in turns, natay naka-move ni siya og distance of 2 pi RAN. So unsa man di ba 2 pi r, ang 2 pi r is unsa man siya, di ba linear unit naman siya, kay mo na siya ang unsa man ni circumference, di ba? So ang naka-complete na siya, linear unit na siya, i-multiply na to ni siya sa number of turns na na-complete niya in unit of time, makuha na to ang linear speed. So therefore ang linear speed na to ni siya is mo na siya ang 2 pi r circumference multiplied by the angular speed. Okay, so in general, in order to get the linear speed of a point in a revolving body, it is equal to the angular speed multiplied by radius. Okay, or gikan sa equation F2 is circumference multiplied by the angular speed. So pero since ang 2 pi n, balik to diri sa 2 pi n, no, is ang 2 pi n is equal man siya sa angular speed in radians per second. Ang linear speed is equal to angular speed multiplied by the radius. Okay? Classification of motion. So there are accordingly 3 classification of motion. Motion can be either zero acceleration, constant acceleration, or variable acceleration. For variable acceleration, it follows to some simple law na ma-express in terms of S, V, and T. So ang S is muna siya ang distance or displacement, V is velocity or T, time T, and also in a manner which can be expressed only by graph or similar means. Okay,
So kani siya nga second diri siya nga condition diri sa variable acceleration. Ato ni siya ma-cover na to sa graphical analysis na to sa sunod mga topics, by which nga makita na to acceleration sa usa ka point nga masolve na to by in graphical means. Okay, so usa man ang uniform motion. So uniform motion is mo to siyang first nga classification sa motion where the acceleration is 0. So kung mingon ta acceleration is 0, the velocity is constant. Since acceleration is the time rate of change of velocity, kung ang acceleration is 0, therefore the velocity is constant, and the moving particles continue to move in a straight line over equal distances in equal intervals of time. Thus, hence the constant velocity. So ang mathematical representation na to for uniform motion is therefore equal to the length of the path S displacement in linear units divided by the time niya in units of time. So thus the equation F4 nga ang linear velocity na to is equal to the distance displacement over time. Okay, for uniformly varying motion, okay, so balik ta diri sa classification of motion, natay constant acceleration. So constant acceleration mo na siya ang uniformly varying motion. Kung mingon tag uniformly varying motion, the speed is changing. The speed or velocity is changing at by equal intervals of time. So nag-change ang mong velocity by equal intervals of time, and thus natay three ka mga equations nga ma-involve sa kaning type classification of motion. So ang first ano niya is muna siyang first equation F5 or the velocity time equation is muna siya kung velocity at any time t is equal to this v naught plus at, okay, where ang v naught is muna siya ang initial velocity and a is the linear acceleration times time t. Okay. Ang second equation is mo siya ang gitawag natog position time equation represented by equation F6 nga s or the displacement is equal to the v naught t or the initial velocity times time nga na-consume man to plus 1/2 of the acceleration times the square of the time t. Okay, mo siya ang position time equation. And the equation F7 or the velocity position equation is nga kung na to ang velocity at any time t. So kani siya nga equation is mag-involve na to sa velocity and displacement or position. Okay, the velocity of a point or a body at any position s is equal to the square root of the quantity square sa initial velocity or v sub v naught plus 2 times linear acceleration multiplied by the displacement. Okay, so balik tayo na diri no sa F5 is ang velocity is a function of time. So yung velocity time equation, velocity at any time t is equal to v naught plus acceleration times time. Okay, F6 equation F6 is position as a function of time. So ang position or displacement sa ka body at any time t is equal to the v naught times t plus 1/2 times acceleration times the square of time. The next is the lastly sa equation F7 is the velocity as a function of position. Velocity as at any displacement s or any position s is equal to the square root of the quantity v naught squared or the square of the initial velocity plus 2 times acceleration and multiplied by the position. So as an assignment ninyo, makatagog assignment ninyo sa kaning para sa under sa uniformly varying motion,
please assignment ninyo is assignment ninyo is inyo siyang i-derive kaning F5, F6 and F7. Pero there's no submission sa kana. Kung ano niya, inyo lang ng homework, then do research niyo. I think kani siyang mga equations nalabyan ninyo sa inyong physics or sa inyong mechanics nga subject dito sa mechanics sa under sa dynamics, particular sa dynamics nga subject ninyo, kaniyang mga equations. So please find time sa inyong free time ninyo to derive these equations. Kung ginsa ni siya pagkuha unsa man ang mga governing principles, unsa mga assumptions ani para makuha ni siya mga equations F5, F6 and 7. So just a reminder, kani siyang gingon akong assignment is only kung ninyo ni homework ninyo nga walay submission. Kuan lang, so yung free time, find time to solve or derive these equations. Unsa man timanan ninyo kung unsa mga assumptions nga gipanggamit dito. For example, diri sa F5 kung nagamit ba ni siya o nag-assume ba ni siya og katong velocity average velocity which is equal to the delta S over delta T katong mga assumption niyo gamit, and also sa equations F6 and F7. Okay, so that's all for now sa atong review lecture. Then sa next natong lecture is makacover na nato tong variable acceleration and also sa katong sa graphical and semi-graphical method of solving motion. Okay, so that's all for now. If you have questions or corrections and clarifications sa kaning presentation, please feel free to contact me sa katong gingon ako ng mga modes of communication nato, either sa email, sa messenger, or dito sa Facebook group, para ma-clarify nato and ako ma-inform sa ninyo tanan kung sa mga possible nga mga corrections or clarifications. And kung sa mga throw lang mo sa mga questions katong mga modes of communication nato, you can makahatag mo sa inyong mga pangutana and mga clarifications. So I guess that is all for now, and see you sa atong consultation and see you sa itong next nga mga lectures. Okay, thank you very much, and that's all for now. Thank you.